partner! Nagpaparamdam na kaagad. Corrected by ang ating Mahiwagang Burnay. Wait lang po, nagpapasuso lang po si Oo Nicole ng anak niya. Tapos si Christopher nanonood. Sa bagay, hindi po dapat natin bigyan ng mali siya ang pagpapasuso. Oo naman, siyempre pinapakain mo yung anak doon. Anong Seryoso, masama doon? partner? Pag nakita mo ako na breastfeed, walang mali siya? Ano pa naging mo sa akin, malisyosong tao? Oo naman! Partner, eto na ang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay. Kung ang tanging pag-aari mo lamang ay ang lumang larawan ng iyong minamahal at hindi na ang kanyang puso, ano ang gagawin mo? Oy. Taong 1958, nang unang magkakilala sina Peter at Jacqueline sa isang skating rink sa North Carolina, USA. 16 anyos noon si Peter at 15 anyos naman si Jacqueline. Malikot ang mga mata ni Peter na pasulyap-sulyap sa dalaga. Inaabangan niyang mapagod ito sa pagsiskate at sumitsyempo para makipagkilala. Nang huminto na si Jacqueline, ay agad na lumapit sa kanya ang nakangiting si Peter at sinabing, "Hi, ako nga pala si Thomas Peter Heiden." Sumagot naman agad na may matamis na ngiti si Jacqueline. "Ako naman si Jacqueline." Kata ka muna, princess, nang let it go, dali. "Ako naman si Jacqueline Lefevre." Don't touch. Don't touch. "Ako naman si Jacqueline Lefevre. Nice to meet you, Peter." Bati ni Jacqueline. Yes. "Mukhang napagod ka ata sa pagsiskate ah. Gusto mo ba ng soft drinks? Akong bahala. My treat." Alok ni Peter kay Jacqueline. "Yeah, sure. Nakakauhaw nga mag-skate eh. Tara, samahan na kitang bumili." Sagot ni Jacqueline. At yun na nga ang umpisa ng magandang pagkakaibigan ng dalawa. Nasundan pa ng maraming beses ang kanilang pagkikita hanggang sa maging palagay na ang kanilang mga loob sa isa't isa. Nang sumunod na taon, ay nagkahiwalay ang mga magulang ni Jacqueline. Dahil dito, ay kinailangan niyang manirahan sa Japan kasama ang kanyang ama. "Pupunta ka ng Japan? Iiwan mo na ako?" tanong ni Peter kay Jacqueline. "Kailangan ko sumunod sa gusto ni Papa. Ayoko mang umalis pero wala akong magagawa." Sagot ni Jacqueline. "Hindi bale, Jacqueline. Gagawa ako ng paraan. Sasali ako sa Marines at magpapadestino ako sa Japan para makasama kita." Sabi ni Peter. "Sana nga ay magkita pa tayo, Peter. Maghihintay ako. Maghihintay ako sa iyo, mahal ko." Sabi ni Jacqueline. Sarap naman naman. May mga promises na ganyan. At gayon nga ang ginawa ni Peter. Pumasok siya sa Marines at umasang madedeploy sa Japan. Ngunit, "Heiden, kami ang magsasabi sa iyo kung saan ka dapat idestino. Sa ngayon, dun ka muna namin ipadadala sa California." Sabi ng Marine official. "Oo nga naman, di mo naman pwedeng piliin."
Dahil dito, ay wala nang nagawa pa si Peter, kundi ang sumunod sa kanyang mga opisyal. Sa kabilang dako, ay labis naman ang pangungulila ni Jacqueline sa kasintahan. Lumipas ang 3 taon at wala pa ring balita tungkol sa binata. Mukhang nakalimutan na ako ni Peter. Hindi ko na alam kung magkikita pa kami. Mukhang kailangan ko na din siyang kalimutan. Sabi ni Jacqueline sa kanyang sarili. Dahil dito ay binuksan ni Jacqueline ang kanyang sarili sa ibang mga manliligaw. Hindi nagtagal, ay isa ring Marine na nakabase sa Japan ang kanyang napangasawa. Oh, Sakit naman nun. sila nagkatuluyan. So, bagay 3 years nakatenga Sa kang ganun bagay, eh. 3 years tigang? Maghahanap ka rin eh. Diba? Diba na, maghahanap ka rin tao magpapakilig Correct. sa'yo. Tuyot na tuyot ang love life mo. Di syempre hanap ka ng didilig. Diba? Ganun talaga Ni-honey ho, yun. wala yung taong inaasahan mo eh. Diba? Sa bagay kasi panahon, 1960s partner eh. Oo, Hindi sulat pa katulad lang. ng Oo. text eh, na mabilis lang. Taong 1962. Nang bumalik si Jacqueline sa US, kasama ang kanyang asawa. Sa mga panahong ito naman, naaprubahan ang kahilingan ni Peter na madestino sa Japan. Diyos ko, maraming salamat. Makikita ko na rin si Jacqueline sa Japan, sabi ni Peter sa kanyang sarili. Agad na nagtungo si Peter sa ina ni Jacqueline sa North Carolina para makibalita sa kinaroroonan ng kasintahan. Subalit ang kanyang pananabik ay agad din namang napalitan ng panghihinayang. Peter, iho, pasensya ka na. Pero kakakasal lang ni Jacqueline sa isa ring sundalo gaya mo habang siya ay nasa Japan, Ay, sakit nun. sabi ng ina ni Jacqueline. Nag-e-emote na po si Peter. Correct ka. Nagwo-walling. Hindi po, nagbabalay po. Ito background music pang ballet. Pagkatapos nito ay isang lumang larawan ni Jacqueline ang iniabot nito kay Peter. Talagang nakakalungkot ang pangyayaring ito, Peter. Alam kong mahal na mahal mo ang anak ko. Heto, at baunin mo na lamang ang kanyang larawan. Pahabol na sabi ng ina ni Jacqueline. Halos hindi makapaniwala si Peter sa mga nangyari. Ngayon, ang tanging pag-aari na lamang ni Peter ay ang lumang larawan ng pinakamamahal niya na si Jacqueline at hindi na ang puso nito. Ay, sakit naman yan. Natuloy ang biyahe ni Peter patungong Japan. Nadestino siya doon ng mahigit kalahating taon at pagkatapos ay pinabalik siya sa kanilang base sa North Carolina. Ang hindi alam ni Peter ay malapit lamang sa kanyang bagong base ang bagong tinitirhan ni Jacqueline. Nabuhayan. Teleserye! Wow. Pansamantalang nagpahinga si Peter sa kanyang trabaho. Umuwi muna ito sa bahay ng kanyang ina sa Maryland. At sa kanyang pananatili doon, ay isang mahalagang tawag sa telepono ang kanyang natanggap. Kanino kaya galing ang tawag na yan? Hello? Pwede po bang makausap si Mrs. Heden? Ang boses sa kabilang linya ay tinig na nagmumula kay Jacqueline. Jacqueline? Ikaw ba yan? Bakit napatawag ka? Tanong ni Peter. Ikaw talaga ang sadya ko, Peter. Nagulat ako nang ikaw ang makasagot ng telepono. Ay. Yes. Alam kong napakarami kong dapat ipaliwanag sa'yo. Pero sa ngayon ay sadyang magulo pa rin ang mga pangyayari. Peter, kung papayag ka,
ay may gusto sana akong ipakita sa'yo. Pakiusap ni Jacqueline. Yes! Yeah. Ano kaya yun? Okay. Hindi mo to nakita noon. Pero ngayon, makikita Pwede. mo na. Kasi bata pa tayo. Sige. Magkita tayo. Sagot ni Peter. Si Peter, dali-dali naligo. Tama. Naghilod pa. Correct, Magkikita sila eh. Nagkuskus ng maigi ng mga singit. Na-excite. Ano kayo ipapakita ni Correct. Jacqueline? Ano kaya to? Nagmagtagpo ang dalawa ay ipinakita ni Jacqueline kay Peter ang kanyang 3 buwang gulang na sanggol. Peter, siya ang dahilan kung bakit kinailangan kong magpakasal. Natakot akong magaya siya sa akin na hindi buo ang pamilya. Peter, patawarin mo ako at hindi ako tumupad sa aking pangako. Hindi na nakapagsalita pa si Peter habang nangingilid ang mga luha. Sa pagkakataong iyon, ay tila kailangan na talaga niyang tuldukan ang kanyang nararamdaman para kay Jacqueline. Nang muli siyang ipatawag sa Marines, ay tahasang hiniling ni Peter na maipadala na lamang siya sa ibang bansa. Ayaw na niyang mamalagi sa North Carolina kung saan malapit sa tinitirhan ni Jacqueline. Nadestino si Peter sa Vietnam ng halos 2 taon. Matapos nito, nadestino naman siya sa Camp Pendleton, California. Habang nasa kampo at nakaupo sa kanyang barracks, ay hindi maiwasang sumagi sa isipan ni Peter ang dating kasintahan. Sakit naman nun. Kinuha niya ang larawan nito na nasa kanyang bulsa. Nag-isip ng malalim habang lumuluha. Matapos nito ay nagdesisyon siyang gumawa ng sulat para maipahayag ang mga mensaheng kanyang kinigkim na magkahiwalay sila ni Jacqueline. Jacqueline, kailangan kong sabihin ito sa'yo. Bago ako bumalik ng Vietnam, gusto kong sabihin sa'yo na mahal pa rin kita. Mahal na mahal at patuloy kitang mamahalin. Ay. Hindi pa kasi usong text. Di sana ako Kaya nagte-text-textan nga kayo, di no? sana kayo pa rin. Oo, alam nyo na, Kaya nga yung mga nandiyan pa yung nararamdaman ninyo. Kaya yung mga tao ngayon na nabubuhay ngayon, swerte po nating lahat. Correct. Isang text lang, nandyan na. Diba, ito sipin mo, years ang nihintay nila. Correct. May mga umaasa at may mga naghihintay. Ang mensaheng ito ay agad namang nakarating kay Jacqueline na sa mga panahong iyon ay magdadalawa na ang mga supling. Oh. Ay, nakakalungkot. Talagang meron na siyang sariling life. Bago bumalik ng Vietnam ay nagpaalam si Peter sa kanyang ina. Ma, kailangan kong dumaan sa North Carolina. Kailangan kong makita si Jacqueline, sabi ni Peter. Anak, hindi kaya mas tama na kalimutan mo na si Jacqueline dahil may sarili na siyang pamilya. Pero ewan ko anak, dahil kung ako ang nasa lugar mo ngayon, tsak na gagawin ko rin ang binabalak mong gawin. Sige na anak, humayo ka at gawin mo na ang dapat mong gawin. Sagot ng ina ni Peter, #konsentidor. Ewan ko lang partner may sarili na pamilya, makikigulo ka pa. O, diba? Ito yung opinion ng nanay, medyo sablay ng konti. Kaya, #sablay, #konsentidor. #intermitida. Nagmadali si Peter para makipagkita kay Jacqueline. Subalit nang magkaharapan dalawa, ay pikit mata siyang itinaboy ng dalaga. Hala. Tama na, Peter. Tama na. Kung nahihirapan ka,
mas nahihirapan ako dahil ako ang nagkamali. Oh. Ako ang nangiwan sa'yo. Hindi ko na mapapatawad pa ang sarili ko. Pabayaan mo na ako magdusa mag-isa. Kalimutan mo na ako at maghanap ka na ng iba. Sabi ni Jacqueline. Sakit naman naman. Pinagtutulakan. Galing pa ng pagkalayo-layo Tama. lugar. Tapos pagtutulakan mo ng ganyan. Wala man lang munang pa-juice. Wala mo lang pa-kape. Kaya nga, maski sausawan ng crispy pata, wala eh. Iyon na marahil ang katapusan ng lahat. Para kina Peter at Jacqueline. Bagamat masakit para sa kanya ay tuluyang nang nagpakalayo-layo si Peter. Pagkalipas ng 30 taon ay sadyang napakarami na nagbago. Nang lumaki na ang mga anak at nagkaroon na ng kani-kanyang pamilya, ay nagdesisyon si Jacqueline na makipaghiwalay na sa kanyang asawa. At ngayong nag-iisa na siya, ay muling nanumbalik sa kanyang alaala ang dating kasintahan na si Peter. Malinaw pa rin kay Jacqueline ang mga binitawang salita noon ni Peter sa kanyang huling liham. Dahil dito ay nagbakasakali siya na mahanap pa ang binata. Sinubukan niyang hanapin sa directory ang telephone number nito. Hello? Meron ba kayong Thomas Peter Hidden sa Waldorf? Tanong ni Jacqueline sa operator. I'm sorry po ma'am, pero wala po sa listahan namin ang hinahanap ninyo. Sagot ng operator. Naku miss, pakitulungan naman ako mahanap ang taong ito. Kailangan ko talaga siya makausap. Ang alam ko nasa Charles County, Maryland siya eh. O anuman lugar na malapit doon. Pakihanap ulit please. Muling pakiusap ni Jacqueline. Meron po ditong Thomas Peter Hidden sa White Plains, ma'am. Dito? Sa ano? Nasa Pilipinas naman pala nasa QC. Nasa may Corinthian. Malapit sa EDSA. Ano lang naman pala. Malapit lang naman pala eh. Meron po ditong Thomas Peter Hidden sa White Plains, ma'am. Sagot ng operator. Naku, yan nga! Siya na nga yan! At nagsimulang umiyak si Jacqueline habang kausap ang operator sa telepono. Okay lang po ba kayo, ma'am? Tanong ng operator. Nagtatanong lang naman po kayo, Kaya bakit pa nga. kayo umiiyak? Yes, miss. Pasensya ka na ha. Kasi mahigit 30 taon ko na kasing hinahanap ang taong yan. Siya ang pag-ibig ng buhay ko. Si Peter. Yes. Pag-open up niya sa operator. Si operator medyo na-weirdohan ng konti. Hindi naman tayo close Tama. Ganun po ba, ma'am? Gusto niyo po ba na i-connect ko na kayo sa kanya? Tanong ng operator. Hindi, 30 years nga eh. Huwag mo i-connect. Wag! Patagalin mo. Yes, please. Salamat. Sagot ni Jacqueline. Ma'am, okay lang ba sa inyo na magstay ako sa linya habang nag-uusap kayo? Tanong ng operator. Walang problema po sa akin basta i-connect mo na ako agad sa kanya. Masayang hirit ni Jacqueline. Eto na po ma'am, dinadial ko na po ang number niya. Just a minute. Maya-maya pa. Hello? Pwede bang makausap si Peter Hidden? Tanong ni Jacqueline. Yes, speaking. Sagot ni Peter. Hi, Peter. Natatandaan mo pa ba ang boses ko? Nakikilala mo pa ba ako? Tanong ni Jacqueline. At sumagot naman si Peter. Oo naman. Hindi ko makakalimutan ang boses na yan. Yes. Kumusta ka na, Jacqueline? Hindi maipaliwanag ni Jacqueline ang kaligayahan na mabosesan siya ni Peter. Peter, siguro'y galit ka pa rin sa akin hanggang ngayon? Sana napatawad mo na ako, sabi ni Jacqueline. Jacqueline, kahit kailan naman hindi ako nagalit sa'yo. Sa katunayan, hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin kita. Yes naman! Sagot ni Peter. Tatanda na, gumaganyan pa, no? Nang marinig ang sinabi ni Peter, pakiramdam ni Jacqueline ay muli siyang bumalik sa pagka-teenager. Nagkasundo ang dalawa na muling magkita. Yes!
At nang malaman ni Peter na hiwalay na si Jacqueline sa kanyang asawa, ay muli niyang niligawan ito at hiningi ang kanyang matamis na oo. Yes! Naman! Jacqueline, I was wrong when I hurt you. Gumanda siya bigla, di ba? Hinara na. Correct. Oo. May background music eh. Jacqueline, nakakalungkot no? Na maraming mga taon ang nasayang. Ngunit ang mahalaga, ngayon, muli kang naging akin. Yes! Alam mo, Peter, kahit kailan naman hindi ako naging pag-aari ng iba. Kung paanong iningatan mo ang larawan ko nung nasa misyon ka, ay gayon ding tangan-tangan mo ang puso ko saan ka man magpunta. Sagot ni Jacqueline. Hindi nagtagal ay nagpakasal din ang dalawa at masayang nagsama sa lugar kung saan sila unang nagkita. Sa skating rink? Kayo? Mga senior citizen na to, partner. Correct, hindi ka malamig na. Para sa inyo. Baka sumbungin ng Rayuma Kaya bigla. nga, at ang lumang larawan ni Jacqueline ay nasa pag-iingat pa rin ni Peter na bukod sa nakakwadro, ay tila nakaukit pa sa kanyang puso. Yes! Naman! Ang kwentong ito ay hango sa tunay na istorya ng pag-iibigan ni na Mr. and Mrs. Jacqueline and Peter Hedden ng North Carolina, USA. This time I love you even better than I ever did before. And you'll be in Yes, my nainlove si Chuper sa kayang kumanta niyan. Grabe, no? It was a roller coaster ride Correct. para sa kanila. But they were really destined for each other. They were really meant for each other. Ang galing, no? Galing! Ang laki-laki ng Malay mundo. mo, yung ex mo, kayo pa rin, Chuper. Sa bagay, dyan lang naman 3-hour drive. Ito nga, Carolina, pupunta kung saan man, Diba, Japan. Vietnam, Japan, Maryland. Oo. Nagkatagpo pa rin. Isipin Yes, mo- si Chuper na mula! Oh my God! Nakaka-learning. Isipin mo yun, Up, no? up! Favorite part mo yan. Sabay-sabay. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside. Hi! Hindi po madali yung nangyari sa buhay Correct. nila. Yung pinagdaanan nila. Tsaka bilib ako kay Peter. Isipin mo. Hindi lumablab. Until Patuloy the na umasa. end, umasa. Grabe, astig. Nabuhayan ngayon yung mga umaasa. Correct, diba? Woo! Yung mga kwento na totoo. Oo. Naghintay 30 years after eh. Tama. Ikaw pa, 30 minutes ka pala naghihintay. 30 days pa lang, di ba? Ito, 30 years. Tunay na kwento. Iba tunay talaga. na storya. Iba talaga, no? Kapag mahal mo ang isang tao, hindi siya basta-basta maalis sa puso at isipan mo. Tama. Kahit ilang taon pa ang lumipas, Correct ka. lagi nakatatak sa puso mo ang pangalan ng taong ito, no? Yes, my forever! Ay, nako. Thank you, may Wagang Burnay, sa pagbibigay ng pag-asa sa lahat ng mga umaasa. Thank you, may Wagang Burnay, sa patuloy ng pagpapaniwala sa amin na meron pong forever. Forever traffic sa Makati. Forever maraming nanguhuli dyan. Forever maraming one way. Hindi mo maintindihan kung ba't one way. Meron pong forever. Ang mga kwento po na may Wagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like ng like, share ng share para marami din ang ma-inspire at kiligin sa mga kwento ni Mahiwagang Burnay. Corrected Thank you. by. Thank you. Ito ang Tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! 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 Yun!